Ay mga kaparing Jason, na panibagong vlog tayo at dito tayo inassign ni Kanoli sa ano kay Joel kasi amoy. Haluin na natin to. Alright. Puno. Ha? Gusto sa mababar ko naman. Ano lagyan pa? Ha? Ano? Lagyan ko pa? Mamaya na. Ha? Hindi pa? Cellphone. CR. Hindi pa lang din nakatapos. Ay, may karadulukot pa lang daw. At ang pasakyan ko sa bago, napakamarin nyo na ako. Agabot ko, ako na ito. Dali sa nakintanan. Kain muna. Kain muna. At sarap lang sarap na ang ulam. Baka. Right. Time check natin ay 10:36 at nakaluto na rin si Ate Bidang sa kasi pula. Kain na raw, sabi ni Kanoli. Kain na. Alright. Tapos na ang kain. Ang binubuli ni Joel. Titigas na kasi ito. Oo. Nangal ka na butangan? Nangal ka na butangan?
Lalamig muna, napakainit. Salamat kay Utol, wala. Kaya Joel, let's buko. Thank you. Let's buko. Moy. Lalamig muna tayo. Lalamig muna. Grabe yung init ang panahon ngayon dito. Kaya mag-ice cream muna tayo. Ice cream muna. Never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things. Ayan, dito naman sa ano, kabila ito tapos na. Kaya dito, dyan naman. Tapos ito naman, oh. Para matapos lang ma-plasteringan yung sa CR.
Happy yung plate day. Pag mga gustuhan. Nag-audition kasi nyo sa akin, Jim. Jim. Iba na ito. Minit! Ano? Grabe yung init dito sa ano, loob ng Bartolina. Siguro makakaya ko, Joel, pahinga muna kasi baka mahirap na. Yung init ng panahon. Tapos CR pa. Uy! Nga. Minit! Oo. Ano? Summer na eh. Summer na. Alright. Yan. Bili mo tayo ng yelo. Time check natin. 12:56. Ate Bidang! Kakak! Yelo. Meron? Isa lang. Nandito tayo kay ano, kay Kakak Bidang. Bili tayo ng yelo kay Kakak Bidang. Kakak. Yan. Kakak Bidang. Ba't malamig to? Siguro panis na to. Kakak, shout out sa mga kakak. Yan, konti na lang. At yan, ito yung bisyo ngayon ni Tilo. Nung tumigil siya sa babae sa sigarilyo, nga naman. Ay, siya babae. Ha? Wala ba sa Buti di nagkukulay sa... Kaya, di nagkukulay yung postiso mo. Nang nga. Nagkukulay? isa mahaba. Ha? Wash! Yan po, unlimited. Sangyub, yan po, sangyub. Oh, magmumukbang si Tilo ng sangyub. Oh. Litos. Dapat ginagawa mo kasi yung imbis na ito yung panlagay sa ganyan, dapat yung pritong ano, yung tostadong lechon kawali. Yan, mukbang sangyub. Hello, be. Saan? Malibong ang hiton. Samgyup! Sangyub. Sangyub. Sulitos, saka ano? Las Rosas, La Corona. Ay! Hindi pa sa... Yan po.
Lapit na! Ilan na lang! Uy! Yo! No. Kamu nung nalawin. Minute! Ay nga! Minute! Kaya mga kagawin. Ay, malamig dyan. Sara din ako, sara din mong ba? Sara din sila nag-iiwan. Aba? Tama na, Lo. Ha? Tama na. Ah, nagbot. Sige, nagalang ko. Bye na, bye na.
Madadamay na pala di ah. Bukas na yan. Magkupasad to eh. Lagi natin ang naglock yung bintana. Pwede. Ay, na din. ha? Nadabal din. Lagyan na natin yan, alog lang. Oo, ano, wala man na. Sa, ano, sabi na ulit, takpan na yan, Amo. kung maglagay ng cabinet, hindi malalagyan ng cabinet. Oo. Oh, yung videographer. Yan, salamat sa ating videographer si Tino. Sabi ko sa kanya, yan na lang ang hawakan niyang GoPro ko. Ako na mag-ahot. Oh, magnanga ka lang dyan. At nagkako kami ng hollow blocks para dito. Hello. Babaraduhan. Palisasarahan niya siya. Diyan. Kasi ito lababo na to. Kaya pasaraduhan na lang. Ayun, bali tapos na dito. Binubuli na ni Kuya Joel. Natanggal ang tansi. Hindi
kabila. Tubig. Ayan po, tapos na yung dito kasi at lilipat namin dito sa may bintana. Dito na lang yata yun. Ito na lang. Yung tira? Ay, Lo, huwag mo na, Lo. Binutang na. Pare. Kare na. Ay, yan naman yun. Ayan po, hanggang dito na lang ang vlog na to. Siyempre maraming salamat muli sa inyo. Sa lahat ng mga sumusuporta sa aming mga vlog, sa mga upload namin. Lalo sa mga sponsor po. Ayan po. Shoutout sa lahat. Sa viewers, sa mga viewers, at sa mga sponsor natin, at sa mga anonymous mga sponsor. Ayan, bye-bye. Ingat palagi. Love you all.